kabis, nandito na naman po tayo sa aking channel, Kuya Bis TV. Ngayon po, sasamahan nyo akong hindi po tayo magluluto ngayon, kundi gagawa po tayo ng isang salad. Ang mango avocado salad. Okay po, gagawa tayo nakakaiba. Ito po ang kanyang mga sahog na ating kakailanganin. Okay po. Okay mga kabis, magsisimula na po tayo. Gagawa tayo ng salad. Okay po. Ito yung mga sangkap niya. Ito yung avocado kanina natin hiniwa. Okay po. Lagay natin. Mango natin pong hiniwa. Tomato. Ito pong bell pepper. Itong lemon. Lalagay po tayo ng 2 kutsarang lemon or 2 tablespoons of lemon. Lalagay tayo ng black pepper powder. And peanut. Lalagay natin yung peanut. Yan. At yung panimpla natin, tong salt, tong Himalaya pink salt ang ginagamit natin. Pwede rin po yung iodized salt, pero ito po ang mas maganda. Okay po. Yan. Maglalagay tayo ng olive oil. So nagda-diet po, ang sarap nito. Promise. Naiwan po nating lemon juice, atin pong ilalagay lahat. Yan. Ayan po ang finished product natin na avocado mango salad. Okay po. Kakain na po tayo. Okay.
tikman mga kabis. Wow! Mga kabis, ang sarap. Kabis, promise. Mga kabis, oh. Pwede po ninyo itong lagyan ng chili flakes. Hindi po. Kung ayaw nyong lagyan na yung manganghang, tama na po siya. Pero kung gusto po nyo manghang, lagyan po ninyo ng chili flakes, okay? Okay po, bye-bye! Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya Bis TV. Bye-bye po!